Ayan, welcome back mga kachapsoy. And for today's video, tayo po ngayon ay mamamasyal kasama po ang aming baby Evie. Bubum! Maghayiyo! Look, ayan oh, pugigi naman ang bubum ko. Bombastic ni isa kang walastik na aming fantastic. Ayan oh. Oh. Ako na. Dalawa. Ayan mga kachapsoy, nandito na po kami, sakay na po kami sa tinatawag na sampan, sakyang pandagat po dito po sa Lawang Northern Samar. At ayan o, welcome to Lawang Northern Samar. Ito po ang sasakyan dito para po makatawid mula po sa kabilang ibayo papunta po dito sa isla ng Lawang. At ayan guys, ang ganda-ganda po talaga ng view mula po dito sa sasakyan o. Ayan, ito po dito yung karagatan ng Lawang Northern Samar. Mag-love shoutout po sa lahat po ng mga bangkero. Ayan guys, biyahe na po kami. Ayan, ang ganda-ganda po talaga ng dagat. Ayan o, banayad na banayad at grabe guys, ganda. At ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga biyahero araw-araw po mula umaga hanggang hapon, hanggang gabi. Ayan o, pati din po yung aming baby kong o, ayan, nahihiwagaan siya, nahiwagaan talaga, nagugulumihanan siya talaga sa kanyang mga nakikita. Pero guys, grabe, ang ganda-ganda po ng paligid, ang ganda-ganda po talaga ng tanawin, ang ganda po ng view. Ayan, mag-love shoutout po sa lahat po ng mga taga-Lawang, lahat po ng mga Lawanganon nga lanong nasa ibang bansa, nasa ibang bayan, nasa Maynila, nasa syudad nagtatrabaho. Lalong-lalo na po doon po sa ating mga kababayang waray noon na namimiss po ang pagsakay ng paruot parito dito po sa Sampan mula po sa Barangay Rawis, Lawang Northern Samar. Papunta po sa kabilang ibayo ang isla ng Lawang Northern Samar. Ayan, mag-love shoutout po. Ito po yung ating vlog, ipinapakita ko po sa inyo para po maalala ninyo ang kagandahan po ng Lawang Northern Samar. Ayan guys, gusto ko din pong i-shoutout po lahat po ng mga bangkero at mga nagtatrabaho po dito po sa Sampan o dito po sa pier ng Lawang at maging sa Rawis po. Doon po sa mga matatapat po, ayan, na lingkod bayan. Sana po ay maging tapat lang po tayo sa ating paniningil sa ating mga kababayan. Tamang bayad lang po, tamang presyo lang po sa kanilang pagsakay ang ating singilin. Huwag po tayong mananaga. Huwag po nating tatagain yung presyo para naman po hindi po magkaroon ng hindi magandang imahe yung ating bayan hinggil po sa ating mga serbisyo publiko na ating ginagawa po dito sa araw-araw. Lalo na po ang pagsakay po ng paruot parito dito po sa Sampan o dito po sa sasakyang pandagat na ito, ay ito po ay isa sa pinakapusod o pinakasentro ng ating bayan. Kaya naman po kung gagawa po tayo ng kabulastugan at tayo po ay maniningil po ng higit o sobra-sobra po sa itinalagang bayad po sa pagsakay po, magkakaroon po ng hindi magandang imahe po yung ating bayan. Lalong-lalo na po pagdating po sa inyo, sa ating pong mga magigiting na mga bangkero. Ayan, mag-love shoutout po doon po sa mga matatapat. Sana po ipagpatuloy po natin ang ating pagiging matapat sa araw-araw para naman po mapanatili po natin yung magandang imahe ng ating bayan. Ayan o, yung aking baby. Nag-iisip na siya kung paano kami makakabayad dahil wala kaming dalang pera. Tinugon ko kasi yan eh. Sabi ko sa kanya, padating doon sa dulo, tumahaw ka kaagad kasi wala tayong pangbayad. Charing lang po yun. At ayan mga guys, mga kachapsoy, yes, your break it down. Ayan o, tanaw na po, napakaganda po ng tanawin. Ito po dito yung pier o pantalan po ng Rawis at ito po dito yung kabilang ibayo mula po doon sa isla ng Lawang. So mula po dito sasakay ka kung ikaw papunta po doon sa isla ng Lawang, sasakay ka po dito papunta doon po sa Lawang o sa town proper. At kung ikaw naman na papunta po ng syudad, sasakay ka po mula po doon sa town proper papunta po dito para po ikay makapaglakbay na sa iyong patutunguhan. Amen. Ayan mga guys. At syempre, nandito na po kami, sakay na po kami sa PD Cab. May gumagilap siya po sa driver. Ayan o, sa magiting na driver, pati din po sa aming baby o. Ayan o, takang-taka siya kung saan ba talaga kami pupunta. Ang hindi niya alam, maniningil, mangungutang kami talaga. Mangungutang ng pambili ng gatas niya. Charing lang guys. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama sa aking vlog. Mag-love shoutout po sa inyong lahat. Ito po ang inyong nag-iisang maestro Waray. Yes, your break it down to you.